Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Puso ang aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Ang karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Live from the studios of Leader News Philippines, Herald Dakame of Kamaonga Zero starts now! Kamara, palalawakin po ang sakop ng anti-sexual harassment law. Patong-patong na kaso naman versus La Peña, posibleng idireksyonan ng DOJ sa Ombudsman. Hearing sa mosyon ng versus third telco selection, minadali daw ng NTC ayon sa Singson Group. Gobyerno, walang kaplano-plano sa mga teachers ng Filipino subjects at panitikan na mawawalan daw ng trabaho. Filipino at panitikan out na sa kolehiyo. Mga guro aapila laban sa desisyon ng Supreme Court. Samantala, Davao City Government, ipagbabawal daw ang mga lumad na mamasko sa kanilang lungsod. Sa ulat panahon mga kaibigan, abot na sa Visayas at Palawan ang epekto po ng low pressure sa Mindanao. Samantala, Palasyo naman no comment na muna hanggat wala pa ang Balangiga Bells. Ilang Pinoy apektado po ng wildfire sa California sa Estados Unidos. At yung ating tanong sa bayan naman mga kapatid, tama ba ang desisyon ng Supreme Court na inalis ang subjects na Pilipino at panitikan sa kolehiyo?
Ang pinakamagandang komento po ay may 100 pesos load. At para po kayo mag-qualify, ay mag-comment po. Well, number 1, i-like nyo po ang ating FB page ng Leader News Philippines at ang ating live video ng Kamaong Asero. Number 2, siyempre mag-comment po kayo. At number 3, i-share po ninyo ang ating live video ng Kamaong Asero. Ako na po ito, si Aaron na kami. At samahan niyo po kami sa loob po ng isang oras dito po sa palatuntunang Kamaong Asero. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat, at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Leader News Philippines, Errol Dacame of Kamaong Asero. Mga kaibigan, tama bang inalis po o tama ba ang desisyon ng Supreme Court na inalis ang subject na Pilipino at panitikan sa kolehiyo? Once again, magandang gabi po sa inyong lahat. Sumasa niyo pong muli ang palatuntunang Kamaong Asero. At, napapanood po on HD quality at malinaw na malinaw, nasa sili po sa buong mundo. Kami po ay handang-handang muli maglingkod sa ating mga kababayan, sa ating mga suki, sa mga dako ng Pilipinas at ng mundo sila naroon. Ang buong pwersa po ng Leader News Philippines at Kamaong Asero ay all systems go. Ngayon pong araw ng Tuesday, November 13, 2018. Ang ating palatuntunan po ay matayog ng pinalilipad. Kompleto po ang ating team. In the control, Clarence Sandaya. Supervised by Operations Head, Engineer Oliver Licop. And our creative head, Mark Anthony Reynoso in the house. Bueno, sa mga nais pong sumali ng live sa ating palatuntunan, ang ating mga telepono po ay 0927-494-2175
At sa mga gumagamit naman po ng Smart ay 0949-736-5000 ang ating number. Tama ba ang desisyon ng Supreme Court na inalis na ang subject na Pilipino at panitikan sa kolehiyo? What do you think? Ang inyo pong mga komento ay mahalaga po sa atin. At yan po ang ating main topic tonight, mga kaibigan. Ngayon pong November 13, 2018 sa programang Kamao nga Sero at ang pinakamasarap po rito, 100 pesos load ang nakataya sa may pinakamagandang sagot. Ayan. Inaalog-alog ko muna yung drums natin. At pati yung automated stingers natin naglolo ko. PLDT talaga. Makakadalawang gabi na ang PLDT, ha? Nakamonitor si Pastor Ram yata sa Tarlac. Ayan, Pastor Ram, wala pa rin ang signal natin. Despite that we have supposedly the strongest connection of fiber internet ng PLDT, pero wala talaga. Wala talaga itong PLDT ito. But anyway, tayo po ay hindi papapekto at tuloy po ang ating palatuntunan sa gabi pong ito ng Martes. Magandang gabi po sa mga nasa Metro Manila at mga nasa karatig na mga lalawigan, mga probinsya. Dublado, lalawigan na probinsya pa. Mga key cities, mga lungsod, mga kanayunan na inaabot po ng pagkalinaw-linaw na broadcast po ng Kamao nga Sero sa Leader News Philippines. Kaya Clarence, i-up mo nga ng konti yung microphone ko kasi malakas masyado yung music, yung microphone. Up mo nga ng konti. Yan. Konti, up. Taas mo. Ayan, sobra. Baba mo ng konti. Ayan, much better. Thank you. Ulitin natin ang ating survey question, mga kaibigan. Tama ba ang desisyon ng Supreme Court na inalis na po ang mga subjects na Filipino at panitikan sa kolehiyo? Asan na yan? Ito yun. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan. Biglang pumalit na naman yun. Candy Crush, Brad. Ang loko to. Minumulto yata tayo. Nagki-Candy Crush yung ating automated stingers. At ganun. Ay, nako mga kaibigan. Ay, talagang ang mga gadgets ngayon ay ganun, ano? And anyway, mahalaga po ang opinion po ninyo sa ating subject matter. So, feel free to join us. Ginigilo natin taga-subaybay. At marami tayong pag-uusapang balita ngayon. But anyway, unahin muna natin yung mga reports ng ating mga reporter. Sino, Clarence, ang unang nakalinya na dyan? Unahin natin ang ating masipag na reporter Nolan Ariola na nakakarating kung saan-saan para po kumalap at mangala po ng balita. So at exactly 2 minutes bago po sumapit ang alas 8 po ng gabi, ito po ang report ni Nolan Ariola patungkol po sa napipinto o matutuloy ba yan o naka-schedule na pagbisita sa bansa ng presidente po ng China. Panoorin po natin. Yes, Nolan! Magandang gabi. Pasok ka! Nagsagawa ng kilos protesta sa bantayog ng mga bayani sa Quezon City ang katribo kalipunan ng katutubong mamamayan ng Pilipinas bilang pagunita ng International Indigenous Peoples Heroes Day. Para sa mga katutubo, hindi welcome ang pagbisita ng Chinese President Xi Jinping dito sa bansa, lalo na sa kanilang mga ninunong lupain. Ayon kay Pia Argi, spokesperson ng katribo, mariin nilang tinututulan ang paglagda sa pagitan ng China at Pilipinas para sa official development aid na pupunduhan sa ilalim ng Build projects ng Administrasyong Duterte. Kabilang sa mga nagpahayag ng pagtutol sina Duluhong Ugan Kalumaran at Wilma Quires ng Dumagat Sierra Madre. Dito, naaabot sa bilang na 11 along the Chico River sa probinsya ng Kalinga. Ang lahat ng ito ay tinututulan
para mamamayan tutulan ng itong mga Kalinga at proyektong ng ito Cordillera. na mapanira Sa katunayan, at ang mapandambon pagtutol sa sa aming anumang mga katutubo proyekto at sa mga na mamamayang makakasira Pilipino. sa Sa Chico paggunita Dam namin at sa kanilang buhay Balikasyaman at ng pakikibaka Cordillera at ay historic na kasaysayan ito. isasagawa din namin ang Simula isang pa ritual noong sa ngayon 1970s para sa Chico, ipagpatuloy sa yung World Bank pakikibaka na funded Chico sinimulan ng River aming mga Dams ninuno at project para ipagtanggol ang aming mga teritoryo, successful lalong-lalo na sa na pagpasok ng nalabanan Build ng Duterte mamamayan ng at ng mga Cordillera. China-funded na mga Sa proyekto. paglaban nasisindihan ng mga kalahok bilang paggunita sa ating mga martir at bayani at susundan ito ng isang ritual na ang ritual na gagawin ay pagpapakita ng pagkakaisa ng mga katutubong mamayan sa patuloy na pagtatalaga ng mga sarili para sa tuloy-tuloy na pakikibaka laban sa nakaambang pagpapatuloy ng mga malalaking dam dito sa ating bansa. Kaugnay nito, nagsagawa sila ng ritual bilang paggunita sa kanilang mga martir at bayani at pagkakaisa ng mga katutubong mamamayan para ipagtanggol ang kanilang mga teritoryo. Bilang bahagi ng gagawing ritual, ang pagpapadugo sa manok ay simbolo ng pagpapatulo ng dugo na ibig sabihin ay aming pangako na ipagpapatuloy ang naiwanang pakikibaka ng aming mga dakila at martir at bayani na mga katutubong mamayan mula sa Cordillera patungo hanggang Mindanao. At ang paghawak ng saling na may sinde ay ito yung pagbibigay simbolo na paggunita ng bawat kasama natin dito ngayon bilang paggunita sa mga bayani at martir ng mga katutubong mamayan. Pilipinas. Ang ritual po ay isang ritual ng pag-remember doon sa ating mga martyrs na nag-aalay ng kanilang mga buhay para sa laban ng mga katutubo doon sa aming mga ancestral domain. Ang pulang manok po, pulang manok ang ginamit namin dahil ito ay simbolo ng tapang, patuloy na paglaban at isang pangako doon sa mga martyrs na ang mga katutubo ngayon mula sa mga matatanda hanggang sa mga kabataan ay itutuloy ang laban ng mamamayang katutubo, laban sa mga mapanirang proyekto tulad ng mga malalakihang dam, mina at siyempre kung sa sitwasyon ng Mindanao ay yung laban doon sa patuloy na expansion ng mga agribusiness plantation na siyang kumukuha, sumisira sa mga lupang ninuno ng katutubong mamamayan. So, Registro din natin na sa paggunita ng buhay at pakikibaka ng aming mga bayani at mga martir, ang mga katutubong mamamayan, ang mga pambansang minorya, ay hindi papayag sa panghihimasok ng China at pagpasok ng mga malalaking proyekto sa ilalim ng pangunahing eskema ni Duterte na Build. Mga itatayo ng mga proyekto sa ilalim ng proyektong Build ni Duterte na popondohan ng China, kabilang na dyan, nabanggit kanina, ay yung bahagi ng New Centennial Dam, partikular ang Kaliwa Dam sa probinsya ng Rizal at ng Quezon. Nandyan din at muling binuhay ang dam na matagumpay na tinutulan ng mga mamamayang Pilipino, ang Chico Dam ay muling binubuhay ni Duterte gamit ang kapangyarihan at pondo ng China. Nariyan din at itatayo ang Pulangi Dam sa Bukidnon at North Cotabato na magpapalayas ng libo-libong mga pamayanan ng mga katutubo at mga mamamayang Moro. Liban pa dito sa mga malalaking dam, nakaamba din ang pagtatayo ng mga malalaking kalsada, lalong-lalo na sa mga pangunahing mga bulubundukin kung nasaan ang pamayanan ng mga katutubong mamamayan. Mula sa Zambales hanggang sa Pantaron sa Mindanao, ito ay itatayo at ito ay bahagi ng gustong pondohan ng China. Bakang ito ay nagpapatuloy sapagkat alam ng mga katutubong dumagat at ng iba pang mamamayan na ang pagtatayo ng mga dambuhalang dam ay hindi sagot sa sikmura ng mga katutubo. Hindi ito ang hinihiling namin na serbisyong panlipunan. Hindi ito ang edukasyon, hindi ito ang pangkalusugan, at hindi ito ang sasagot sa kagutuman ng mga katutubo. Hindi ang patuloy na pandarahas sa aming mga karapatan. Hindi ang pagbaliwala sa FPIC
at itayo ang mga dam na ito nang wala man lang konsultasyon sa aming mga komunidad. Ang pagtatayo nitong Low Kaliwa Dam ay isa sa pangunahing proyekto ng Pangulong Duterte sa ilalim ng Build Build Build, na kung saan darating na ang presidente ng China upang pirmahan. Subalit ang mamamayang katutubo ay patuloy na maalab ang kanilang pakikibaka at pagpunta. Mula rito sa Bantayog ng mga Bayani, Quezon City, Nolan Ariola, Leader News, Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Nolan Ariola. Naghatid po sa atin sa oras na 5 minuto na po makalipas ang alas 8 po ng gabi. We're gonna pause for a break. Balikan ko po kayo pagkalipas po ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Leader News Philippines, Errol Dacame of Kamaong Asero. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.
Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now.